wala. Here we go again, fans. Ngayon po, magluluto po tayo ng very Filipino dish. Ito po ang pambato nating tinolang manok na kung saan ito po ay pinagsaluhan. Kung natatandaan nyo pa, no? Nung kabanata 3 ng Noli Me Tangere. Nung dumating si Ibarra at naghain po sila ng tinolang manok. Ano? At sinabi nga po doon na kapag daw po kumakain ka ng tinolang manok, para kang may bibig ng dayuhan. Ito po ang mga ingredients. At halina po kayo. Punta na po tayo sa kusina para masimulan natin. Alright, ilagay na po natin ang ating sibuyas, bawang. Ilagay na po natin ang bawang. Pabanguhin natin. Sibuyas. Agad. Apoy. Natin po ang ating luya. Haluin lang natin ang few minutes. Ako naman nilalagay ko na itong paminta para ma-infuse na siya. And then ganun din yung patis, ano? Nilalagay ko na rin yung patis para dumasa na siya. So okay, pwede na po natin ilagay yung tubig, ano? Medyo pinainit ko na po itong tubig para mabilis na rin yung pagpapalambot. Yan. Siguro 3 cups of water, 3 to 4 cups. Depende po sa sabaw na gusto nyo, ano? Ayan. Then, tatakpan na lang po natin yan. Okay na yan. Lalagay na natin yung ating papaya para lumambot na rin. Alright, lagyan na natin ang sili. Ito na po ang ating tinola. Kailangan na po nating ilagay ang dahong sili para po maging masarap ang ating luto. Ito na po siya, ang ating tinolang manok. Enjoy! See you at the lobby!